Nabuwag ng mga operatiba ng Philippine Drug Enforcement Agency at Philippine National Police ang isang drug den sa Puro 4 Barangay del Carmen, Calabanga, Camarines Sur sa ikinasang bypass operation kahapon. Nagresulta ang operasyon sa pagkakaaresto ng 4 na drug personalities na sina Renato Obiasa, 63 anyos, residente ng nasabing lugar, drug den maintainer; Junel Sinugba, 30 anyos, residente ng Barangay Sugod, Calabanga, drug den employee; at ang 2 drug den visitors na sina Daniel Parato, 21 anyos, security guard, at Rito Hernandez, 54 anyos, kapwa residente ng nasabing bayan. Nakuha mula sa mga sospek ang mahigit kumulang na 15 gramo ng hinihinilaang shabu na may street value na humigit kumulang 75,000 pesos at iba pang drug paraphernalia. Ayon kay Investigation Agent 5 Adrian Fajardo, Provincial Officer ng Camarines Sur PDEA, ito na ang ikalawang beses na nahuli ang sospek na retiradong pulis dahil sa kasong may kinalaman sa illegal na droga. Itong subject natin is dating alagad din ng batas. Pinagting po natin yung monitoring, lalo na maraming nagsasabi na yung kaya lang hulihin ng PNP at ng PDEA is yung mga small time lang. So itong operation namin is patunay na wala kaming sinisino. Basta nag-violate ka po ng Republic Act 9165 o yung Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at nakapag-ipon kami ng sapat na ebidensya para ikaw is masubject sa anti-drug operation at agad po natin itong ikakasa. So wala po tayong pinipili, maging ikaw man is ordinaryong tao, maging ikaw man is may sinasabi sa lipunan or dati kang alagad ng batas or alagad ka ng batas, basta ikaw is mayroong violation, is agad po natin yung aksyonan. Naging matagumpay naman ang operasyon dahil sa pinagsanib puwersa ng PDEA Camarines Sur, PDEA Catanduanes, PNP Drug Enforcement Group Special Operation Unit 5 at ng Calabanga Municipal Police Station. Panawagan po natin sa publiko is kagaya po ng lagi nating panawagan sa ating mga kababayan na tulungan tayo sa kampanya laban sa illegal na droga. So kung may mga naobserbahan kayong mga illegal drug activities sa inyong mga lugar, is agad po natin yang ipagbigay lang sa tanggapan ng mga otoridad. At wag natin pong ipagsawalang bahala kasi wag natin antayin po na umabot sa point na may mga mabibiktima dyan sa ating mga lugar. Sa kasalukuyan, nasa kustudiya pa ng PDEA Camarines Sur ang mga sospek na maharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Regine Boy.